Experience the magic of Christmas in Sorsogon City, where dazzling lights and heartwarming traditions come to life. Sa Sorsogon, ilaw ay kay rikit. Parol sa kalye, maliwanag ang langit. Puno ng saya, puso'y nagliliwanag. Lahat ay nagdiriwang, Paskong napakakulay. Mga bata'y masaya, sa lansangan naglalaro. Awit ng Pasko, sa hangin ay bumubugo. Pag-ibig at pag-asa, damang-dama ito